Yan, sausaw mo sa kamatis. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pansit na may upo mga kapudibis at meron tayo ditong pritong galonggong mga kapudibis at linagang kamatis. At meron din po tayo ditong tea na glutamate. Ayan. Yes mga kapudibis, kaya bago po tayo kumain, mag-pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po mga Opo, foodie manganta na po. Itabihin muna natin yung glutamate tea natin. Yes. Sarap niya. Excited ako sa pansit. Ako din. Ay, ano. Ayaw ni Bal na may kalamansi ako. Gusto ko may kalamansi. Oo. Ganyan. Ganyan. Yan. Siyempre, hindi mawawala yung rice ko. Rice is life. Sarap. Okay. Sa may nagba-birthday, ito na yung pansit. O, unang subo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Manganta na po mga foodie base. Rice. Galunggong tayo. Ay, cheers tayo. Ba mabaknal ko. Cheers! Maganda sa katawan to. Antioxidant. Tsaka cholesterol na. Glutamate po. Yung bulaklak na color violet. Yan, sausaw mo sa kamatis. Naman. Magsabi-sabi yan. Yung batang kulot. Ayun o, si batang kulot yan. Nasa sala. Huh? Masarap yung kalamansi kasi.
Ako kahit anong pansit. Gusto ko. Ha? Gusto ko. No? Mas gusto ko yung pansit kaysa sa ano, Spaghetti. spaghetti. Simple pagkaluto pero napakasarap. Mm-mm. Pansit, no? Tapos lagyan mo lang ng upo. Pwedeng lagyan mo lang ng sardinas yan. No, Pal? Mm-mm. Sardinas, tapos upo. The best. Yung may chicken pa. Yaman. Oo, upo. Try niyo po ano yung pansit tapos sardinas na ano, Spanish sardines. Igusto niyo lang sa pansit. Ang sarap. Yung sardinas na medyo manghang. Try niyo naman. Masarap po yun. Uunahan ko na kayo mga kapudibis. Yung pansit kinakamay namin. Masanay kayo sa amin. Cover lang. Diba? Masanay na kayo sa amin. Mm-mm. Kay lalo na kay BBM. Masanay na kayo. Mm-mm. Lalo na sa akin. Matalik ko talagang mangan. Makanin talaga yan. Mm-mm. Lagyan nyo ng honey at saka kalamansi to. Ang sarap po. Para ka lang umiinom lang ng tubig na mainit, no? Try natin baka sakaling gumanda kami ni BBM. Nakakaganda ba? Nakakaganda ba yan? Sabi. Kung gusto niyong gumanda, uminom na kayo ng ganito. Ay, magsha-shoutout si BBM. Bilis mong kumain. Shoutout sa lahat po na nagko-comment. Mahal namin kayo. Oo. Thank you. Bagpaw ka. Sarap. Pinawisan ako sa tiyan.
Shoutout ka. Hmm? Magsa-shoutout ka. Sige. Abang mag-shoutout tayo, kumakain ako. Shoutout! Mga kaputibis, abang kumakain tayo, mag-shoutout kami ni Ate Albi. Oh, Ayan. salitan tayo na. Oo. Game. Shoutout kay Nino Mendoza at sa mga anak niya Sila? na sila Princess Nina at saka si Nina Ashley. Okay. Ayan. At shoutout din po kay Elna Layug, Shakira. Shakira Diehard from Quezon City. Ayan, Quezon City. Hello po mga kababayan natin taga Quezon City. Kain tayo. Oh, sito, to. Marife. Marife Rivero Corpus. Monique Behar, happy birthday po. Birthday niya po kahapon. Happy birthday sa'yo. At kay Pesino Marian, Bonnie May Ralo. Ayan, lagi ka po namin siya na shoutout, ma'am. Shoutout po sa'yo. At kay Joet Joet Buwan. Ayan. Joet Buwan. Hello po. Melvin Sadsajan? Sagsagad. Sagsagad. Ayan. Hello po. Melvin Sagsagan Alphabetak Team. At Mary Joy Canelas, Chenita Bualoy from Badlatan, Kamsur, Jenilyn Postanes, Miguel Tresquilion, shoutout po kay Michelle Babera, Melvin Montenegro at Montenegro family from Bicol, Feli Marquisas from Tarlac City, Raisa de Guzman from Santo Domingo, Annalisa Basahil from Dasmariñas, Cavite, Vilma Concepcion from Polo Bangak, Aklan, Bebe Mila from Donsol, Bicol, at sa mga family niya, Jojan Alcantara, Jenilyn Magdasok, at sa kanyang ina na si Sanita Alcantara. At shoutout din po kay Mary Ann Ursabia at saka Ursabia family from Masbate. Shoutout po sa inyong lahat. We love you all. Shopa, Baby Alison, Catherine Bogoy at sa asawa mo. Shoutout sa inyong lahat. We love you all. Ang sarap. Naubos namin. Naubos ni Bibi yung pansit. Paborito talaga ni Bibi ang pansit. Yan. At syempre, Kitchipot, mag-follow na po kayo sa TikTok shop ko po. Bisitahin niyo na po yung TikTok shop ko po at magtingin-tingin na din po kayo kung ano yung magustuhan niyo doon. Syempre, click the yellow basket. Salamat po. Sarap. Sarap na? Gusto ko ba? Mamaya naman. Mamaya kakan pa ako ulit. Oo. Mga kapudibis, at gusto ko lang i-shoutout na si Jose Maglonso. Ayan. Shoutout po sa iyo, sir. Mga kapudibis, hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. We love you all.